So, mayroon tayo ditong interviewin na kababayan natin. Tatanungin lang natin to. Anong pangalan nyo, madam? Imelda Sibiliana, Ah, sino po binuto nyo? si BBM. Si BBM binuto nyo. Sa tingin nyo ba, dahil ibinuto nyo si BBM, makakatulong sa inyong pamumuhay? Ewan ko lang. Pero gusto ko siya. So, ilang taon na ho ba kayo? 67. Magsi-67. Ayun, so yung pala nung panahon pala ng martial law, tao na pala kayo. Oh, So pwede bang maikwento nyo sa amin, mother, i-highlight lang yung mga kasaysayan noon kung ano bang klaseng pamumuhay nung panahon ng martial law? nung martial law, parang nakabuti yun. Kasi bakit kamo? Yung mga tao parang nadisiplina ng gusto. Nadisiplina talaga. Walang nagkakalat sa kalsada. Pagdating ba ng oras talaga, lahat ng mga pagala-gala, nasa bahay na. Oo. Tama, maganda naman maging ano no ni Marcos, yung pagiging ano niya, pagiging martial law niya. Kung baka sinabihan siyang diktador, pero nasa lugar din man yung pagiging diktador niya. Sinabihan magnanakaw, pero nakinabang naman ang buong bayan sa kanya. Kaya sinasabi nila, paano mo nalaman? Tao na ako nun eh. Konting ulan, may biyaya na. Kahit hindi nasunugan, pag nalaman may nasunugan, lalo na sa tondo, ay nako, truck kung dumating ang sasakyan yan. Mga Notre Van, isa lang, busog ka na. Oo, ganun yan. Kaya nga, maski yung iba hindi kasali sa pila, nagkakaroon sila. Wala silang pinipili na taong wala, na hindi nasuon. Lahat meron. Kaya yun ang gusto ko rin kay Marcos. Kaya hanggang ngayon, kay anak, kay yung tatay, Marcos pa rin ako. Yun lang yun. So naniniwala kayo na may ginto si dating President Marcos na itinago? Ewan ko lang. Hindi mo na ako naniniwala kasi wala namang bata yan eh. Bintang-bintang lang nila kasi hindi nila matanggap na si Marcos tumagal ng 20 years na presidente. So sa tingin nyo, mas mainam ba ang buhay noon kaysa ngayon? Ano may Ay, mas ikukumpara gusto ko. Mas gusto ko. Kasi noon eh, pag may kasalanan ka, talagang inaano ni Marcos. Oo, talagang inaano niya talaga. Eh ngayon, parang lahat karamihan sa mga naging presidente ngayon, parang habang pinagbabawal, lumalaganap na lumagat. Kay Marcos noon, wala. Totoo lang talaga. Pag sinabi na kita mo, pag sinabing, bitay, putang ina, walang gumagawa ng ilan-ilan lang. Hindi kagaya ngayon, ni Katya ng pambitay, lalong dumadami ang rape, drug, magnanakaw. Eh noon hindi eh. Pag sinabing, bitay ka, marami nang matatakot eh. Dahil gagawin talaga eh. O, nagkaroon sila ng yan ang disiplinang okay sa alright. So, ngayon masaya kayo dahil nanalo si Yes! BBM. Yes! Kahit na hindi ako kailangan yan. Tuwan-tuwa ako. Buong pamilya ko. So, umaasa tayong lahat na sana sa tingin nyo ba kayang ibaba ni BBM yung presyo ng mga bilihin? Iwan lang natin, mahirap magsalita. Pero siguro naman, Kasi nangako siya. dahil nangako siya. Inaasahan. Oo, maraming umasa sa pangako niya. Ayun, so Pero hindi naman sa yung tao na kada meeting niya may sinasabi sa pangako, di ba? Hinihingi pa rin siya ng tulong sa mga tao. Magtulungan tayo. Yun ang lagi niyang inaano pag nagkalita sa TV. Magtulungan tayo. Anong sabi? Hindi niya sinasabi na gagawin ko ang ganito, gagawin na siya lang, hindi. Humingi rin siya ng tulong sa buong bayan. Ganon siya. Ang ganda ng mga sinabi mo, Mama Mel. Mama Mel ang tawag dito sa lugar na to dahil siya ang pinakamama ng mga kabataan dito. Bali, papakita lang natin tindahan ni Mama Mel doon, no? Konting laruan. Ayan, nagtitinda siya ng mga laruan doon sa may gilid ng pader. Ayan. So, baka naman siguro pag napanood ni BBM to, baka sponsoran si Mama Mel at baka hindi na sa gilid ng pader magtinda yan, baka sa mall na.
Hindi naman kailangan yung ganun. Basta sinasabi ko lang yung totoo. Kasi naobserbahan ko yung tatay niya noon eh. Tatay niya talaga. Sa dami na naging presidente, kay Marcos lang mo lang nasabi ang tatay ko. Kung buhay lang ang tatay ko, Marcos pa rin yan. Ayun. So maraming salamat sa iyo na Mama Mel sa mga ikininto patungkol sa kay BBM. Okay.